Okay, it's June 2nd, Thursday. Visit tayo sa Indian store. Pioneer Cash and Carry. So, Pioneer Cash and Carry. Visit tayo sa Indian store. La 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 la. Ang kanilang hours. Monday, 11 to yung sili nila, yung cucumber nila, munggo, balatong. Kamayang maganda yung ampalaya nila. Mas maganda pa sa Filipino store to. Oh, nalaki oh. Patola, moringa. Ay, down to. Tawagin ay gungura. Methi. How do you cook that one though? This? Yeah. We cook it a little bit with cottage cheese, and then it's like spinach. You take the leaves, you break off the leaves. So you cannot eat the stems, no? No, no. Or just the leaves? It's just the leaves, and you can eat the stems. It's fine. Oh yeah, Like, it's fine. You break it off like this, and then You- we chop it in a chopper. You can put and with put it egg, in the flour. flour. So it's like spinach roti. Oh yeah, methi yeah. But you could roti. cook it with anything, right? Like cook with egg. Egg too. Okay, Put it in yeah. anything. So that's a methi Yeah, leaves. this is methi, fenugreek. Yeah, thank you. It's really good for the brain. Or for the brain? Yep. Oh, I need that one. Very good for memory. Honestly, Oh really? very good. Oh. Thank you. So this one methi leaf, parang ano daw to? Yeah, I think it's papait. O yun. Parehas nga oh. Ayan. So pwede kong i-try ito. Kasi alam ko papait to eh. Methi leaves. Try natin. Good for the brain daw to. Good for the brain. Good for the brain. Select. Meron pa dun oh. Ang dami. So meron pa rin dito. Magaganda yung okra nila ha. Oh, maliit. Ito magaganda. Maliliit. Diba? Oh. Small okra. Maliliit. So ano pa mga ito? Ito. Anong curry leaves? Curry leaves. 59 cents per piece. Mura siya. Oh. How much is it? No, that's fine. This one is 39 cents per piece. 39 cents? Yeah. Okay, thank you. So mas mura ang ano dito. Mas mura ang spring onions. Kasi kahit sa 99 cents, ano yan eh. So 39 para sa lechon natin. 3 lechon. Tanglad na lang bibilin natin pagka mas mura siya. Dadaan din tayo kasi thank you.
pupunta pa rin tayo sa Filipino store kasi wala tayong Mang Tomas. So, mga palaya ulit eh. So this one is $4 or $4? 99 cents? 399. Oh, 390, sorry. So almost $4. So ito ang palaya, oh. Para katulad din. Karela. So yun. Ito maganda rin. Ito matamis to, green peas. Ito, ano din. Ano tawag ito? Limutan ko. Tabungaw sa Ilocano. So meron pa dito papaya. Papaya, oh. Parang ano. It's nice. So, yun. 149 per pound, no? Per pound. Papaya. Meron na rin na balatan. Ito, mga hilaw. Meron ako yan. Tapos ito, banana flowers. $1.25. Patatas. Okay. Oh, mga sibuyas din nila. Parang Pilipinos to. Pero mga yogurt. Indian. Uy, may fresh na nyog. May fresh na nyog sila, oh. Coconut $1.75. May fresh na nyug sila sa Indian store, fresh. So anong meron pa dito? Oh, ginger. Meron silang ginger, turmeric, ano din, tamarind din na fresh. Bananang maliliit. So, maganda to. White turmeric, $6 a pound. Bawang. Okay. Mga rice nila, magaganda yung mga rice nila, long grain eh. Long grain. Meron din tayo na kami. Brown rice. Pero maganda yung rice nila, Indian rice talaga, oh. Long grain siya. Masasarap talaga yung mga rice ng Indian. Quinoa, pwede mo rin ihalo sa to, sa rice mo. Kaya sa cauliflower rice, quinoa. Oh, okay, oy. Ito pag may party ka, oh. 50. Magpapakain ka. Ganda yan. 40. Ganda yung plate nila, maraming division. So drinks, ikot tayo dito. Rice, soda, Indian. Ito, Indian soda. Ito yung binigay sa akin kanina. Lemongrass na frozen. Pero hindi ganyan ang kailangan natin sa lechon.
So ito rice pa rin. Rice. Ito magaganda yung rice nila dito. Yung rice sa long grain rice. So ikot tayo. Okay, rice. Almond. Mustard oil. May mustard oil sila. Ito oras mga oil ito. Flour. Onion powder. Ano kaya to? $1. Onion, spicy and crispy. I'm gonna try it. Try ko to. Onion. Indian stock. Yung mga Indian product. May Vicks din sila. So, Vicks. Meron tayo. Vicks Vapor. Indian product. Marami silang ano. Indian. Sandalwood. Ito ready ano. Ready to eat. Masala. Surati flavored potato. Jalapeno. Mostly spice. Ito mas dito. Pero spicy. Ano yung lasa? Instant noodles. Ito kong i-try next time. Noodles, veggie. Parang mas healthy, no? Next time. May masala oats sila. Masala oats. Ayan. Ito parang ano to eh. Punjab yung masala lentil chips. Malaki oh. $2. Yan o. At garlic. Spicy. Puros lahat may chili. Yeah, this one is because it's Mango pickle. Achar. Parang achar siguro. Date. Ito maganda. Red cherry. So may tamarind din sila.
Ginger pickle. You want pickles? Oh no. Ang ati naman. Masala. Bundi. Namkeen. Mostly spicy. Spicy ang kanilang product. So, try ko ito mamaya. Onion. Spicy pa rin yan. From the heart of Gujarat. Chips. At banana siya. Spicy tomato noodles. Oo, lamang. Beans ito. Kidney beans. Hot curry. Powder. Tamarind. Concentrate. Pwede kayo sa baboy ko to. Baka mag-iba ang lasa eh. Ano to? Corn. Large meat. Yan, mga munggo ulit, mga beans, black eyed peas. Sarap to sa ano, yung pata ng baboy. Turmeric powder, organic ginger, so balik dyan tayo doon. Snack chili ulit no? Oh, itong the best. Sarap siguro, extra hot chili powder. Parang gusto ko to ah. Sarap siguro na ito. Pili tayo next time. Naamoy ko na yung, alam mo yung amoy nilang ano, kakaiba. Pero sanay naman ako dyan kasi yung nung nasa Kuwait ako, Kuwait, yan ang kasama namin sa pagkain sa mess hall. Indiano, Pakistani, Bangladesh, Nepali. So mga kakaibang amoy na, halo-halong amoy na yan. So masarap ang pagkain nila, pampalakas. Kaya ikot pa tayo, ikot pa. Okay.
Sa edible gum. What is this? Seeds, di ko kilala yung mga yan. Poppy seeds. Hindi naman to yung ano, no? Droga. Yan ba yan? Kunchabi. Ayan. Sili. America. Marami to. Rice din. Punch. Masarap po. Parang nakatemp. Black Forest. Pistachio. Red velvet. Ito yung Meti. Sakit tong Meti, ah. Ganda daw sa ano to, ah, sa brain. Ano kaya to? Parang nganga. Sa Ilocano, buwa. Diyan. Dami na ng mga stuff. Peanuts. Alas, healthy kasi yan. Ayun. Ito nga yan. Try ko to. Kakao. And one bag would be great. Okay, right? Yeah, if it's gonna fit. 16.29. Okay. How much? 16.29. Ah. 371. I think mas mura ang dito. Kasi yung kanilang spring onions ay 39 cents lang. So, cheap pa ng konti. Deal. Mas mura siya. Especially yung mga okay. Okay, yan ang ating pagka-shopping sa Pioneer Cash and Carry sa isang Indian store. So, bumili na lang tayo ng okra at konti pang lechon natin. Pero pupunta tayo sa Seafood City para bumili ng lemongrass at Mang Tomas. Wala silang Mang Tomas dito eh. Okay, let's go. Babush. Dito na tayo sa Seafood City. Seafood City tayo, yung mga kulang natin kanina sa Indian store. Dito natin bibilin. Seafood City, Norwalk. Mang Tomas, tsaka
strauss. Awanti box. Hingi tayo ng box sa mga katropa natin ng Ilocano. Tatapon lang naman yan, di ba? Tignan mo. Oo, kayang-kaya yan. Sa supplier eh. Eh, ngayon, doon ko na kinukuha sa, ano, sa Katayan. So, wala ng boxes. Ano? Sinabi ko. Tatapon naman, di ba? Magkano ako? Lipat? Hindi, para sa lechon ko. Ah, sa lechon. Oo. Oh, sorry ah. Mga ano yan. Okay lang. Gagawin ko ng paraan yan. Thank you. In 1973. 18. Ang hiningi natin box para sa ating lechon. Kasi wala na tayong boxes sa ating lechon. Dito tayo humingi sa ating malapit na Seafood City. Kapalan na lang ng muka. Itatapon lang naman nila eh. Okay? Ayan, di meron tayong pang ano sa belly at sa mga lechon natin. Gagawin natin paraan yan. Okay? Salamat. Okay, ito po yung ating hiningi. Galing tayo ng Indian store kanina. Sabi wala tayong nabiling lemongrass tsaka Mang Tomas. So dito tayo nakabili sa Seafood City ng lemongrass tsaka ano. Pero nakahingi din tayo ng mga boxes kasi wala na tayong panglagyan ng mga lechon natin. Okay? So salamat Ma'am Eva, manager ng Seafood City Norwalk. Mabuhay, Kailoko, Lechonero, Ilocos Pinoy. Babush, babush. Okay, yan okra from India. Atong meti ba to? Yan. Kuha tayong konti. Okay, pati na yan. Ayos. Mabuhay. From Indian, okra na maliliit. Tapos yung pinagpakuluan ko ng konti, iinumin ko yan. Okay? Kain na. Tapos may isda tayo dito. Ano pa isda? O, ano yan? Kabush. Yung ating mangga. Mangga, okra, tapos yung meti. Okay? Ayos.